Ayun yung dates, namumulaklak na siya. Lapitan niya natin. Ang daming bulaklak. Tiyak na madami ang nagiging bunga nito. Ganyan siya mamulaklak, ang dami. Kaya pagka na-pollinate na, ang dami bunga. Pinopollinate lang siya ng mga bees, mga flies ang nagpo-pollinate dyan. Minsan napopollinate pusa pagka humahangin ng malakas. Pagka humahangin ng malakas, napopollinate pusa yung kanyang mga bulak-bulak. Pero karamihan yung bees, mga flies ang nagpo-pollinate dyan. Ang dami ng bulaklak. Ang tawag nila dito guys sa Arabic, tamar. Natawag nilang tamar. Sa English naman dates. Isa siyang palm tree. Ang tamis nitong bunga nito pagka nahinog. Ewan ko, para bang nalagyan siya ng honey o kaya nalagyan siya ng asukal sa tamis. Ang tamis pagka nahinog na.